Alam ko na isa to sa na-miss nyo, yung ako'y magpakabis. Pero at least, lagi pa rin nasa list kahit walang nirelease. Yung mga dis, buti na lang natiis ko kahit nakakainis. Saan di pa lang ay panis na wala kong kailangan ni please. Ako lang yung di lumusog, pero yung sulat busog. Yung bitay palaging sunog, di na sumusulat ng hindi magkakatunog. Di ba ba kayo nakatunog? Sa akin lang kayo makakanood, na yun tsaba magkakasunod. Kaya halatadong tulog pa yung tao nagsabi sa akin di pa ako hubog. Tapos sila mga lyrics, di kasamang kulog. Mga ugok-ugok, magkakasabay na bulok. Di kami yung dahilan kung bakit di na kayo patok. Sadyang hindi napasok dito yung mga tira pasok. Napakadami ko na alog, simulan na nakita nila ko tumula na padabog. Lahat sila sa akin pasugod, totoo pala ang inggit ay hindi na kaya magamot. Ako lagi tampok, na mga tunog hambog. Lagi may nag-aamok, kahit na wala ko inalok. May sumasagot, oy ano ba naman ang bot? Para sa buong sumuntok, mga bumutok. Pero sa pangalan namin nakabuntot, mga kumurot, tulo magabog. Ang mga tunog, nakakala nila kabot na sumulpot. Malaman sa malamang ay mauna pa din sila mauntog. Bago pa makarating sa tuktok, sira tuktok. Panahon nyo na maudlot, kasi kami na ang taga-tuldok. O sige, namnamin nyo lang, pero pagtagal malalaman nyo rin ang sumatotal. Kung gusto nyo mapansin, sige lang, pero tandaang magkaiba ang nauso lang sa popular. Boy, dito madali, boy, huwag nyo nga akong kinikeng, koy. Di ko na rin kayo kalibel, oy. Malaki na ang kaibahan, kahit magtanong ko pa sa